Welcome po sa parokya po ng St. Catherine of Alexandria Parish dito po sa bayan po ng Agno. Halina, bisitahin po natin ang lugar. Paalala sa ating lahat, pagpasok po nyo sa bawat simbahan ay huwag po natin magkalimutang mag-sign of the cross. Ito po ang napagandang simbahan ng St. Catherine of Alexandria Parish. Nasa kanang bahagi naman ang Adoration Chapel. Sa mga nagtatanong, nasan kaya ang comfort room? Ang comfort room po natin ay nasa kaliwang bahagi ng ating simbahan. Meron po itong gate sa bandang kaliwa. Diretso lamang po tayo. Kaya, ano pang hinihintay ninyo? Tara na, bisitahin po natin ang napagandang parokya ni St. Catherine of Alexandria dito sa bayan po ng Agno. Thank you po!